Hindi, dito pa din. Okay. Okay. Hi everyone, this is Leanne and welcome to my channel. Now we are here at the V Hotel still and we're going to ask all the Filipinos here about something kasi dapat makabayan tayo. Makabayan, if you are a true Filipino, you should know our national song. So let's ask. Let's go. Kuya Sherman first. Kuya Sherman, can you sing? Which part? From start, even though just one line or one stanza. What do you want me to sing? National song. National anthem. Lupang Hinirang. Bayang magiliw, pers ng silanganan, alab ng puso, sa bibig mo'y buhay. No. Okay. Okay, that's it. Okay, thank you so much. Can you sing the national Lupang Hinirang? Sing. Bayang magiliw, pers ng silanganan, alab ng puso, sa bibig mo'y buhay. Lupang hinirang, ka nang maging sa mga buhay. Di ka sisi sa hagap ulit sa siya sa buhay. May bigang tulad at sa alam ang saklang. Ayun. Very good, mataas na yun. Let's go. Can you sing ba yung Magilaw? Magiliw? Oo. Ako? Bayang magiliw. Kakantahin ko ba? Totoo? Opo. Tapusin talaga? Panatang Makabayan na lang po. Panatang Kabayan. Panata Makabayan, ibig kong Pilipinas. Ito ang aking lupang sinilangan. Ito ang kahanan ng aking lahi. Ako'y Ito'y kanyang kanyang kinukupkup at tinutulungan upang maging malakas, masigla. at kapakipakinabang. Yes. Bilang ganti ko sa diringin ko ng mga Alituntunin. Tuntunin ba? Ka ba? Chim. Are you Filipinos? Yes. How come you cannot memorize it? Memorize ko ito. Wala na. Siya. Siya hindi. Nagsakit ang ulo niya. Ano pong name niyo? Ken. Ken. Kuya, anong name niyo? Meow. Okay, one more. Are you Filipino? Yes. Are you say the Panatang Makabayan National Pledge? Panatang Makabayan. Iniibig ko. Hanggang doon. Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas. Can you say Panatang Makabayan? Ano? Panatang Makabayan. Ayan nun ko. Are you Filipino? Yes. If you're Filipino, can you memorize Panatang Makabayan? Pwede pass. Ulit ako. Si Kuya ulit. Si Kuya ulit. Second chance. Second chance. Panatang. Cheater. He's a cheater. Nag-cheat siya. One more. Si ate. Ating luto. Mamaya na. Ask more people here. Panatang Makabayan. Are you Filipino? Half? If you are, then you have to say Panatang Makabayan. Panatang Makabayan. Ibig ko ang Pilipinas. Pasensya na po. Okay, again. Take two. Eh, di lang take balik na lang. Susan po. Mag-aaral po ako muli. At sa part 2, hanggang dulo. Okay, ano na lang? Bayang Magilaw. Bayang Magilaw. Kasi may
bagyo. Baka bumalik. Hindi siya makamemorize. Bye-bye. Okay. Si Ben. Fighting. Ben, are you Filipino? Yes, I am. Can you say Panatang Oh Makabayan? no. Banatang Makatayan, iniibig ko ang Pilipinas. Itong aking lupang sila. I don't know what to say. Panatang Makabayan. Pinoy po kayo, di ba? Pinoy po kayo? Opo? Hindi po? Say, paano tayo Hindi makabayan? tayo makakauwi ng Philippines. Paano tayo makabayan? Ako po ay nanonood pa. Ako? No, paano ba yung start? Ano ba yung first line? Ano ba ang first line? Panatang Paano tayo Makabayan. makabayan? Inibig ko ang Pilipinas. Hanggang doon lang kwenta. Ah, dito yung live ako. Pag-ibig ko ang Pilipinas. Ito ang aking lupang sinima. Ito ang tahanin ng aking lahi. What's that? What's next? Ikaw ang pinakamataas. Joke. Yeah, hindi kayo Filipino. Tapos na siya, nagsing siya ng maano. So, ayun na. So, hindi kami Pilipino kasi hindi namin alam yung pambansang awit at saka pambansang ano yan tawag dyan, Dre? Yung Panatang Makabayan, panunumpa sa watawat. Di ba, Dre? Panunumpa sa watawat. So, hindi namin alam. Kailangan mag-review. Okay, so bye everyone!